Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Seth. Ako nga po pala si Nathaniel. Nakatira dito sa isang baryo sa isla ng Camiguin. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang karanasan ng kaibigan ng aking lolo na si Lolo Ponciano noong kapanahunan niya pa lamang sa pagiging binata. Dekada 50. Na mga panahong ito ay binata pa lamang si Lolo Ponciano nang may nakilala siyang magandang dalagang tawagin na lamang natin sa pangalang Ligaya. Itong si Ligaya ay taga-Karatig baryo lang. Anak ito ng isa sa mga matagal nang naninirahan sa baryong yon at bagong dating lamang itong si Ligaya galing Manila. Lingid sa kaalaman ni Lolo Ponciano na ang dalagang si Ligaya pala ang magiging dahilan kung bakit mararanasan niya ang isang hindi kapani-paniwalang pangyayari. Nang mga panahong ito ay bulakpol at pasaway pa si Lolo Ponciano sa kanyang mga magulang. Kahit na binata na ito, napakababaero pa. Kung mambabae siya ay parang nagpapalit lamang ng damit. Wala siyang pakialam kung nakakasakit man siya ng damdamin o hindi. Nung kabinataan kasi ng abuelo ko, isa siya sa mga napapabilang na makisig at gwapong lalaki sa lugar nila. Bukod kasi sa matangkad dito, mistisa din at medyo singkit ang mga mata. Nabuntis na nga po ng kanyang ina noong kadalagahan pa at siya na nga ang naging bunga. Dahil nga sa angking kagwapuhan ni Lolo Ponciano ay hindi maiwasang maraming mga kadalagahan ang nahuhumaling sa kanya noon. At yun naman ang malaking pagkakamali ni Lolo Ponciano. Dahil sinamantala niya ang pagkahumaling ng mga kadalagahan. Kulang na nga lang ay pagsabay-sabay niya ang mga kadalagahang nagpapakita ng motibong pagkakagusto sa kanya. Noon nga makilala niya si Ligaya, ay talagang nahulog ang loob niya sa dalaga. Pakiwari niya sa tanang buhay niya, ay si Ligaya pa lamang ang unang pumukaw sa kanyang pagkalalaki noon. Ang sabi pa nga ni Lolo, tingnan at ngitian lamang siya ni Ligaya buo na ang araw niya. Hindi na nito kailangang magpakit pa sa kanya dahil kahit na wala pa itong ginagawa, ay humaling na humaling siya dito. Na para bang may kung anong gayuma ang ipinainom sa kanya. Nang dalaga nung minsan nagkita sila at nilibre niya ito ng merienda. Magmula kasi noon ay hindi na mawala-wala sa isipan niya ang napakagandang si Ligaya. Ultimo sa pagtulog nito ay laman pa rin ito ng kanyang panaginip. Kaya naman isang ideya ang pumasok sa isipan ni Lolo Ponciano noon. Baliw ka ba, tol? Hindi mo pa masyadong kilala yung pamilya ng dalaga. Baka mamaya mayari ka pa. Pag-aalalang wika sa kanya ng matalik niyang kaibigang si Celso. Ipinagtapat niya kasi sa kaibigan ang binabalak na ligawan ng dalaga. Magtatyaga itong umakyat ng ligaw para lang magustuhan siya ng dalaga noon. Kahit na may agam-agam siyang malabong magustuhan siya ng pamilya ni Ligaya. Hindi niya kasi gaano pang kilala ang pamilya nito. At alam niya namang hindi maganda ang imahe niya sa baryo nila at sa mga karatig. Kilala siyang tinik sa lalamunan ng mga kabinataan dahil sa pagiging babaero niya. May mga tagpo kasing niloloko na mga ito ng mga kanya-kanyang kasintahan dahil sinusulot niya ang mga ito oras na magpakita ng motibo. Kaya't hindi siya sigurado kung magugustuhan ba siya ng pamilya ni Ligaya o hindi noon. Sus naman, tol, hindi na kailangan kilalanin pa ng lubusan yung pamilya. Hindi naman sila yung liligawan ko eh. Si Ligaya. Mayabang na wika ng lolo ko sa kaibigan. Humugot ng malalim na hininga ang kaibigan niya at sinabihan siya nitong bahala siya kung ano ang binabalak niyang gawin. Basta't nagpapaalala lamang sa kanya maghinay-hinay ito sa pangongolekta ng babae noon. Hindi ba daw nito nababalita ang bali-balita sa karatig lugar na pinangingilagan ng pamilya ni Ligaya? Usap-usapan? Anong usap-usapan yung sinasabi mo eh? Di ba sa pagkakalam ko, tagal-tagal nang nanirahan ng pamilya ng Ligaya sa lugar na kung saan sila ngayon. Kaya anong usapan naman yung kumakalat? Basta. Ayoko nalang magsalita pa, tol. Basta sana hindi ka magkamali dyan sa gagawin mo Kapag ikaw kinarma, huwag kang makahingi ng tulong sa akin. Ano ba yan, tol? Napakaano mo naman.
Sabihin mo na kasi kung ano yung nalalaman mo tungkol sa pamilya ni Ligaya. Para namang hindi tayo matalik na magkaibigan yan. Aniya, na kunwaring may halong pagtatampo sa kaibigan nun. Tol, balita kasi ang kando ng mga aswang yung pamilya niya. Sabi pa, kaya daw umuwi ang dalaga dahil siyang sumalo sa pagiging aswang ng lola niya bago namatay yun. Mapatotoo man o hindi yung balita, tol. Mas magandang iwasan mo yung dalaga kaysa naman ng pahamak ka. Natawa ng mahina si Lolo Ponciano at tinanong sa kaibigan kung sinong Poncio Pilato ang naghatid ng balita dito. Inis namang tiningnan siya ni Celso habang umiiling-iling at napapalatak na nagwikang, bahala na umano siya, na kay Lolo na kung maniniwala siya o hindi nun. Basta ang kaibigan niya ay nagpapaalala lang siya. Wala namang masama umano kung makikinig siya o papakiramdaman niya muna ang pamilya ng dalaga niya bago sunggabang ligawan yon. Kung talagang totoong may gusto siya. Sinabi ni Lolo Ponciano sa kaibigang hindi naman masama ang intensyon niya sa dalaga. Totoo talagang gusto niya ito kaya nga ang nais niya ay formal na ligawan ng dalaga sa mismong bahay nito. Bahala ka nga. Basta ayusin mo lang na maganda yung intensyon mo dun sa dalaga. Dahil kung hindi baka masampulan ka ng pamilya. Ayon kay Lolo, na mga panahong yon ay hindi niya alam kung bakit wala lang sa kanya mga sinasabi at paalala ng kaibigan. Pakiramdam kasi niya ay kasinungalingan lamang ang mga sinasabi nito at marahil ay tinatakot lamang siya para umatras sa pinaplanong panliligaw. Isang beses nga, naglalakad-lakad ito sa baryo kung saan nakatira si Ligaya. Ang nais niya lang ay makita ang dalaga kahit sa malayuan lang. Pakiwari niya kasi ay hindi kompleto ang araw niyang yon hanggat hindi niya nasisilayan ang magandang dilag. Mga pasado 5:00 pa lamang yun ng hapon kaya't medyo maliwanag pa dahil sa papalubog pa lamang naman ang haring araw. Nang nasa dulo na siya ng baryo ay huminto siya at pasimpleng tinanaw ang bahay ng pamilya ni Ligaya. Nagbabaka sakali siyang makita ito masilayan man lamang, kahit panandalian lang. Habang abala ito sa pagtanaw ay narinig niya ang usap-usapan ng dalawang matandang nakatayo malapit lamang sa kinatatayuan niya. Rinig na rinig niya ang usapan ng mga ito at tungkol yun sa pamilya ni Ligaya. Sandaling naibaling niyang tingin sa dalawang matanda nang marinig niya ang pangalan ng Ligaya noon. Nagtaka man, palihim na pinapakinggan niya maigi kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa. Kawawang Ligaya, mukhang sinumpong na naman kagabi . Walang tigil sa pag-alulungan ni mga alaga kong aso kagabi. O nga no, alam mo pati yung mga alaga kong baboy, aligagang aligaga. Walang tigil sa pag-iingay at hindi mapalagay sa kulungan nila. Naiinis na nga yung asawa ko . Kung hindi ko pa siya pinigilan, tiyak susugurin niya yung pamilyang ngayong kagabi para manahimik na tayo dito sa baryo . Ay nako, yan ang wag na wag mong gagawin . Mahirap na. Maayos naman tayo dito . Walang masamang nangyari sa mga alaga natin. Nga lang tuwing sinusumpong ng sakit yung Ligayang yan, walang tigil sa pag-iingay yung mga alaga natin hanggang sumapit yung madaling araw. Pero ayos lang yun. Importante, wala silang sinasaktang tao dito sa atin. Wala silang pinapatay na hayop. Tumangutang ang kausap nito. Agad nagwikang kaya nga kahit gigil na ang asawa niya na sumugod kagabi sa bahay ng pamilya. Mariin niya itong pinigilan. Hindi naman umanulingid sa kanila sa ibang lugar lamang namiminsala ang pamilya ng dalaga. Maging si Ligaya man umano ay ganun din. Tulad ng mga magulang nito ay sa ibang lugar din ito namiminsala tuwing sinusumpong ng sakit niya. Pinag-usapan pa nila kung paanong nakakapanindig balahibo at nakakakilabot pagmasdan ang mga nangamatay na alagang hayop sa karatig lugar. Wakwak ang tiyan. Wala nang laman loob umano sa tuwing nadadatnan ng mga may-ari ang mga alagang hayop na mga ito. Yung iba pa, nawawala at hindi na mahanap-hanap pa. Nagtanong naman ang kausap nitong matanda na kung paano kung dumating ang panahong wala nang mabiktima ang kapitbahay nila. Paano kung sila na ang pagbalingan ng mga ito? Sumagot naman ang isa pang matandang saka na lamang daw sila kikilos kung silang mga taga-baryo na ang pinuntirya ng pamilya ni Ligaya noon.
Ang mahalaga daw sa ngayon ay wala namang ginagawang hindi maganda. Sa kanilang baryo ang kapitbahay nila. Sapat na yon para maging kampante silang lahat. Takang-taka naman si Lolo Ponciano habang tahimik na pinapakinggan ng dalawang nag-uusap. Naitanong niya pa sa isipan kung anong sakit meron si Ligaya. Tsaka ano yung sinasabi ng dalawang matandang namiminsala sa ibang lugar ang pamilya nito. Maya-maya pa, aligagang nagmamadaling nagpulasan ang dalawang matanda. Nang may nakita ang mga itong matandang lumabas sa bahay ng pamilya ni Ligaya. Natawa pa nga ng bahagya si Lolo Ponciano dahil sa parang mga daga o manong nagpulasan na makitang paparating na ang pusa. Nang tingnan niya ang matandang nakatayo sa bakuran ng bahay ni Ligaya, nakaramdam ito ng kakaibang presensya at sunod-sunod na kaba. Hindi niya mawari kung anong klaseng kaba ang naramdaman niya ng mga oras na yon. Saglit siyang napaiktad at mabilis na nag-iwas ng tingin. At noong mapansin niyang tumingin bigla sa gawin niyang matanda, ay dagli-dagli na siyang naglakad palayo sa bahay ni Ligaya. Ewan sir pero ang sabi ni Lolo sa akin, na noong tingnan niya ang matanda ay parang may kung anong nakakatakot na presensya ang bumabalot dito. Hindi niya mawari kung bakit ganun na lamang ang takot na nararamdaman niya. Kahit na tinitigan lang naman siya ng matanda nun. Pakiwari nga raw niya kasi ay tagos hanggang kaluluwa ang ginawang pagtitig nito sa kanya. Halos lakad takbo na nga ang ginawa niyang makalayo lamang ng mabilisan sa paningin ng matanda. Nakahinga lamang ng maluwag si Lolo Ponciano nang makalabas na ito sa baryo. Makaraan ang ilang minutong lakaran at kasalukuyan na siyang nasa baryo nila. Bahagya pa siyang napaiktad at kamuntikan ng masapak ang kung sino mang tao ang biglang tumapik sa balikat niya dahil sa gulat na nararamdaman. Mabuti na lang at napigilan niyang sarili kaya't napamura na lamang ito. Teka lang sandali tol. Bakit pa nagiging magulatin ka na ha? Mamaya niyan masapak mo pa ako eh. Nang malingunan niya ito ang taong tumapik sa balikat niya. Si Celso. Wala naman. Bigla-bigla ka lang kasing sumusupot sa likuran ko eh. Nanggugulat ka pa. Sinong hindi magugulat niyan? Sus, parang hindi ko naman gawain ng ganitong estilo kapag nakikita kita mag-isang naglalakad. Huwag mong sabihin sa akin si Ligaya na naman yung tumatakbo sa isipan mo. Kaya ganun ka nalang magulat ha. Ay, delikado yan tol ha. Sinasabi ko sa'yo maniwala ka sa akin. Pabiro at reklamong sabi ng kaibigan niya. Muli ay napamura siya at sinabihan niya itong baliw. Tigil-tigilan mo na nga ako din sa kakaligaya mo. Kunway inis niyang wika para hindi na nila pag-usapan pa ang tungkol dito. Hanggang pagdating niya kasi sa baryo nila ay nanatiling katanungan pa rin sa kanyang isipan ng tungkol kay Ligaya at sa pamilya nito. Itinatanong niya sa isipan kung ano nga bang sekreto ni Ligaya. Hindi naman nangulit pa sa kanya si Celso. Sa halip ay nagtanong ito sa kanya kung nabalitaan niya ba raw ang tungkol sa sunod-sunod na kamalasang nangyayari sa katabing sityo. Ani pa ng kaibigan niya, tila nababalot na ng misteryo ang buong sityo dahil sa loob lamang ng ilang linggo ay halos maubos na mga hayop na sunod-sunod nang namamatay. Ang sabi pa nga raw ay isinumpa umano ang sityo dahil minsan umano ay may nakakitang taga roon na may matandang lalaking gusgusin ang pumasok sa sityo at sobrang baho ng matanda na para bang nanggagaling pa yon sa imburnal. Dahilan para pagtabuyan ng mga taga-sityo at paalisin sa kanilang lugar yon. Magmula daw noon ay sunod-sunod nang namamatay ang mga alagang hayop na mga ito. Umagalpak naman ng tawa si Lolo Ponciano at nagtanong kung kaninong chismis na naman nasagap ng kaibigan niya ang tungkol sa ganong klaseng usapan. Wala kasi siyang naririnig na ganon o sadyang hindi lang talaga siya chismosong tao. Tigil-tigilan mo na nga makinig sa usap-usapan dyan sa gilid-gilid tol. Pati kwentong bata pinapatulan mo at pinapaniwalaan eh. Aniya sa kaibigan. Nagsasabi ako ng totoo tol. Bakit ba kasi ayaw mong maniwala? Lahat na lang ng sinasabi ko binabara mo. Ramdam ni Lolo sa himig ng boses ni Celso ang tampong nararamdaman.
Pero ganun pa man ay biniro niya pa rin ito at sinabihang paano niya paniniwalaan ang sinasabi nito gayong pati mga kwentong barbero. Pinapatulan niya. Ewan ko sa'yo, bahala ka nga. Sambit ng kaibigan niya. Ganun lang daw sila mag-usap na magkaibigan, Sir Seth. Binabara ang isa't isa pero ni minsan, hindi naman sila nag-away o nagkasamaan ng loob. Kinabukasan, mga pasado 5:00 mahigit muli na ng mga oras na yon. Habang naglalakad ulit siya sa gilid ng daanan patungo sa bahay ni Ligaya, para muling masilayan ng dalaga. Nang araw kasing yon ay doon niya na napagpasyang lakasan ng loob na puntahan na mismo sa bahay ang dalaga para ipagtapat ang totoong nararamdaman niya. Habang patuloy nga sa paglalakad ay napapansin niyang may nakasunod sa kanyang malaking ibong kulay itim. Padapo-dapo yun sa mga naglalaki ang puno habang humuhuni ng nakakapangilabot. Medyo kinilabutan daw si Lolo noon dahil nasa liblib na daan na siya at wala nang kabayan sa paligid. Hindi niya tuloy maiwasang magtaasan ng mga balahibo sa batok at napawika ng takti naman tong ibong to. Ang aga-aga, nakakapangilabot yung huni. Sambit niya at agaran ng binilisan ng paglalakad. Nang sa ganoon ay makarating na kaagad siya sa bahay ng dalaga. Makalipas ang ilang minuto ay nakarating na nga siya sa bakuran ng bahay. Bagya pang nagulat ang dalaga nang makita siya nito. Dagli-dagli siyang nilapitan ni Ligaya at tinanong kung ano ang ginagawa niya sa bahay nito. Nakangiting iniangat niya ang bitbit na alak at pulutan bago nagsabing aakyat siya ng ligaw noon. Ano? Aakyat ka ng ligaw? Nasisiraan ka na ba? Kunot noong tanong ng dalaga sa kanya. Hindi. Matino pa yung pag-iisip ko, no? Hindi ako nasisiraan. Totoo talagang aakyat ako ng ligaw gaya ng sinabi ko sa iyo nung nakaraan. Magsasalita pa sana ang dalaga nang sa natigilan ito dahil lumabas ng bahay ang mga magulang niya at nagtanong kung sino ang bisita. Kaibigan ko po, Nay. Kaibigan? Bakit hindi mo siya papasukin dito sa loob ng bahay? Mukhang malayo pa yata yung nilakad ng kaibigan mong yan. Medyo nadismaya si Lolo Ponciano nang makita niyang tila nag-aalangang tumango ang dalaga sa mga magulang niya na para bang kontra sa gusto nitong patuloyin siya. Pero dahil sa ang inana ni Ligayang nag-aya, kaya't wala nang nagawa pang dalaga kundi ang sundan ang sinasabi nito. Bago pa man siya makapasok sa loob, nagmano muna siya sa mga magulang ni Ligaya para kunwari mabait kuno siya at magustuhan siya ng mga ito para sa dalaga. Nakangisi namang tinitigan lang naman siya ng mga magulang ni Ligaya matapos magmano na para bang kinikilatis na mga ito ang kaloob-looban niya. Makaraan ng ilang sandali habang nag-uusap na sila ni Ligaya. Lumapit sa kanya ang ina ng dalaga at binigyan siya ng maiinom na tubig noon. Inumin niya daw dahil tiyak na malayo pang nilakad nito. Kunwari ay nahihiyang tinanggap ni Lolo ang inalok na tubig ng ina ni Ligaya at nagpasalamat. Nakakayaman pero maraming salamat po uli. Wika niya. Nakala mo talaga hiyang-hiya. Nahiya ka pa sa lagay na yan Halos yata lahat ng kadalagahan sa baryo niyo nababalitaan kong nililigawan mo. Tapos ay niloloko mo lang. Diretsahang saad sa kanya ng ina ni Ligaya. Saglit na paubo si Lolo Ponciano at napatingin sa ina ng dalaga. Pakiwari niya ay mas gugustuhin niya na lamang mawala na parang bulanang sa ganon. Hindi niya na maramdaman ang kahiyan matapos yung sabihin ng ina ng Ligaya. Kagad namang inawat ni Ligaya ang ina nito at pinagsabihang maghinay-hinay sa pagsasalita. Bisita nito si Lolo kaya't sana'y kahit papano ay huwag babara-bara kung magsalita ang ina nito. Nay, mag-uusap lamang po kami ni Ponciano. Irinig niyang wika ng dalaga. At nang tingnan niya ito ay napansin niyang nanlilisik at pailalim kung makatitig ang dalaga sa ina na para bang may lihim na alitan ng mag-ina't ni isa man ay walang magpapatalo. Kinabahan naman si Lolo Ponciano at napawika pa nga sa isipang nagkamali yata siya ng punta dahil parang nagtatagisan sa bawat isang mag-ina nun. Nung muling nagsalita si Ligaya ay saka pa lamang umayos ang ina nito.
Nay, mag-uusap lang po kami. Seryosong wika ng dalaga sa ina nito. Tila na alarma at nataranta naman ang ina ng dalaga. Agad na itong nagpaalam na pupunta sa kusina dahil may gagawin pa umano ito. Nang nasa kusina na ang dalaga, ay saka pa lamang nakahinga ng maluwag si Lolo Ponciano. Nang tingnan niya ang dalaga ay malumanay na humingi ito ng tawad sa kanya dahil sa sinabi ng ina nito. Medyo ganun lang talaga ang ina nito. May pagka-strikta pero ganun pa man ay mabait naman daw oras na makilala niya na ito ng lubusan. Ano ka ba? Wala yun. Kahit sinong magulang naman kapag kasing ganda mo yung mga anak nilang dalaga, di ba? Talaga maghihigpit sila at kikilatisin yung lalaking manliligaw sa anak nila. Makaraan ng ilang sandali ay medyo naging kampante na siyang kausap ang dalaga. Nawala ng tensyong nararamdaman niya kanina habang kinakausap ito at ipinagtapat dito ang totoong nararamdaman niya. Nung tuluyan ng sinakop ng dilim ang buong kapaligiran, Sir Seth, napapansin umano ni Lolo Ponciano na para bang gustong-gusto na siyang paalisin ng dalaga. Pero hindi lang ito masabi-sabi ng diretsahan sa kanya. Hindi niya alam kung bakit. Ponciano, pwede bang sa susunod na tayo mag-usap? Rinig niyang wika ng dalaga nun. Direktang tiningnan niya ang dalaga at tinanong kung bakit. Hindi pa nga nasabi nito ang lahat-lahat ng gusto niyang sabihin. Sinabi naman ng dalaga sa kanya may importanteng gagawin pa raw kasi ito. Kaya kung pwede lang ay umalis na raw siya at sa susunod na lang. Kung sakaling dadalaw man siya, dapat ay maliwanag na maliwanag pa. Dahil pagsapit umano ng 6:00 ng hapon ay marami na daw siyang gagawin. Kahit na nabitin pa siya sa pakikipag-usap sa dalaga, wala na nga siyang nagawa kundi ang sundin ang nais nito. Ayaw pa sana niyang umalis dahil ang gusto niya sana'y hintayin ang dalaga kung kailan ito matatapos sa sinasabi nitong gagawin. Pero sadyang mapilit talaga si Ligaya na paalisin siya. Nagpaalam na siya dito. Kahit ganun pa man, kahit na pinagtulakan siya ng dalagang umalis na ay masaya namang naglakad pa uwi si Lolo. Nararamdaman niya kasing tila may pag-asa siya sa dalaga at mukhang walang magagawa ang mga magulang nito kung sakali mang tututo lamang ngayon. Diba? Ang lakas ng amats ng lolo ko makakagiliw. Wala pa mang sinasabi ang dalagang nililigawan niya. Mataas na kaagad ang kumpiyansa niya sa sariling mapapasagot niya ito nang walang kahirap-hirap. Makalipas ngang ilang sandali at nasa parte na ulit siya ng daang walang kabayan, ay muli niya na namang napansin ang malaking ibon. Swerting may buwan ng gabing yon kung kaya't hindi niya na kailangan pang buksan ang daladala niyang pang-ilaw sa daan dahil malinaw na nakikita niya ang paligid. Kaya naman pansin niyang nakasunod pa naman sa kanya ang ibong kulay itim na yon. At gaya kanina nung papunta siya sa bahay ng dalaga, nasa taas ito ng punot nagpalipat-lipat ang ibon habang humuhuni ng nakakapangilabot. Rinig na rinig niya pa ang malakas na pagpagaspas ng mga pakpak. At habang patagal ng patagal, ay parang hindi na ordinaryong ibon ng naririnig niya. Kakaiba na ang bawat pagkumpas ng mga pakpak nun at ang hangin na humahampas sa kanya. Mabilis na napatingala siya at inalam kung talagang nanggaling ba sa ibong nakasunod sa kanya ang malalakas na pagpagaspas ng mga pakpak. Kung iisipin kasi, kung nanggagaling yun sa malaking ibon, hindi naman yata makakalikan ng ganung kalakas ang mga pakpak nun, na parang panabong na manok na nalaglag mula sa puno ng kahoy. Ano ba naman yan? Nananakot pa eh. Kala mo naman matatakot ako sa'yo. Bulalas niyang wika sa sarili at nagmadali nang maglakad. Nang makalagpas na ito sa liblib na daanan, ay saka pa lamang siya nakahinga ng maluwag. Isa pa, hindi niya na naramdaman pa ang ibong kaninang nakasunod sa kanya. Pero saktong pagpanik na pagpanik niya sa loob ng kanilang bahay, ay siyang paghuni naman ng napakalakas ng wakwak. Napasigaw pa ang kanyang inanoon dahil sa gulat at takot na naramdaman. Tinanong pa siya nito kung saan umano siya galing. Doon lang po sa Karatig Baryo na eh.
Walang hiya kang bata ka. Uuwi ka na nga lang ng gabi nagpapatig ka pa sa impakto. Bulalas ng kanyang ina at walang tigil sa pagsaboy ng asin sa labas ng bahay nila. Nay naman, anong impakto bang sinasabi mo? Abay talagang nagtanong ka pa ha. Hindi mo ba narinig itong aswang na dumaan? Pag-akyat mo pa lang dito sa bahay humuni. Anong tawag mo doon di hinatid ka. Pasalamat ka at hindi ka tinambangan dyan sa daan kundi bangkay ka ng madadatan sa kinaumagahan. Hindi tumigil sa kakatalakang kanyang ina hanggat nakikita siya nito. Kaya naman ang ginawa niya ay pumasok na lamang ito sa kanyang silid at nagkulong nang sa ganon ay tumigil na sa pag-iingay ang kanyang ina. Kinabukasan ay ganun uli. Bumalik ito sa bahay ng dalaga pero kasama niya na ang kaibigang si Celso. Gaya nga rin ang sinabi ng dalaga sa kanya. Tanghaling tapat pa lamang ay nasa bahay na siya ng dalaga. Pinatunayan niya ritong talagang seryoso siyang manligaw. Tigil pa nga sa pagtawa ang kaibigan niya habang pinapanood siya kung paanong ipinagtapat sa dalaga ang totoong nararamdaman niya dito. Hindi nga naglaon ay nakuha niya na ang matamis na oo ng dalaga. Walang pagsidla ng sayang nararamdaman niya matapos ang ilang beses na nagpabalik-balik ito sa bahay ng dalagang yon. Kahit na hindi siya nakinikibo ng pamilya ng dalaga ayos lang sa kanya. Ang importante ay sulit naman ang lahat ng pinaghirapan niya. Sa ilang linggong relasyon nila, naging masaya siya. Halos buong atensyon niya ay nasa dalaga. Kulang na nga lang ay doon na siya titira. Kaya nga lang gaya ng nakagawian sa tanghali nang siya pwedeng pumunta sa bahay ng dalaga. At pagdating ng hapon sa ayaw at sa gusto niya, uuwi na siya. Halos lahat ng nakakaalam na kasintahan niya na si Ligaya ay matindi ang paalala sa kanya at masusing pangungumbinsi ang ginawa. Lalong-lalo na mga kaanak ni Lolo Ponciano. Pinayuhan siyang itigil ng pakikipagrelasyon sa dalaga dahil nga sa usap-usapan sa baryo kung saan ito naninirahan. Pikit mata at naging bulag-bulagan siya sa lahat ng panghuhusga ng mga tao noon. Gusto niyang patunayang mali ang mga sinasabi nila. Pero isang pangyayari ang hindi inaasahan ng abuelo ko. Isang araw, nagkayaya ang mag-inuman silang magkaibigan. Nagsama ng ilang dalaga sa inuman ng matalik niyang kaibigan noon. At dahil sa nagkalasingan na, ay naging maharot na ang lolo ko. Noong harutin siya ng isa sa mga dalagang nakainuman nila, ay panandalian niyang nakalimutang may kasintahan pala talaga siya noon. Inuudyukan naman siya ng mga kaibigang patusin na ang dalagang nagbigay ng motibo sa kanya gaya ng nakasanayan niya noon. Dahil sa paghahamon ng mga kaibigan, natukso ang abuelo ko't nangyari na nga ang hindi narapat mangyari sa isang babae at lalaking magkasama sa iisang silid na tanging sila lamang dalawa. Pero ang mas malala pa noon, nakarating kay Ligaya ang kalokohang ginawa ni Lolo Ponciano. Sobrang nasaktan si Ligaya sa nangyari. Pero ni isang salita ay walang narinig si Lolo Ponciano. Pero hinding-hindi na nagpapakita pa sa kanya ang dalaga. Ilang beses niya pang sinubukang puntahan ang bahay ng dalaga pero hindi siya nito hinararap. Ang mga magulang naman ni Ligaya ay galit na galit sa kanya. At nung huling beses siyang pumunta ay ipinagtabuyan na siya ng mga magulang ng dalaga noon. Doon niya lang din nakita ang matandang unang nasilayan niya sa bahay. Noong palihim pa siyang pumupunta-punta para pagmasdan ng dalaga mula sa malayo. Napag-alaman niyang lolo ni Ligaya ang matanda. At ang sabi-sabi pa, may kakayahan umano itong mambarang. Isang umaga pagkagising niya, ay bigla na lamang sumama ang pakiramdam niya. Napakabigat ng katawan. Masakit ang ulo na para bang mabibiyak umano yun. Masakit na rin idilat ang mga mata niya at parang napakasakit ng liwanag ng araw na tumatagos sa higaan niya. Nang suriin naman siya ng kanyang ina ay sinabi nitong may lagnat ito at ang taas umano.
Mas mainam na magpahinga na muna siya ng araw na yon para mawala kaagad ang lagnat niya. Sinunod niya naman ang sinabi ng kanyang ina noon. Buong maghapon siyang nagpahinga't hindi na muna pumasok sa trabaho para mas mapabilis ang paggaling niya. Pero lumipas na lamang ang ilang araw ay paulit-ulit na bumabalik ang lagnat niya noon. May nakapagsabi namang kapitbahay na hindi na raw normal ang lagnat ni Lolo Ponciano. Saan ka ba raw kasi nakakakita ng lagnat na lumilitaw lang tuwing ika-6 ng hapon hanggang maghating gabi? Tapos pagdating ng araw, ang lakas-lakas niya at wala man lamang siyang naramdamang kahit na anong pananakit ng katawan noon. Pero kapag naman maggagabi na, doon na ito nilalamig at sumasakit ang ulo niya na parabang sasabog na. Naramdaman ni Lolo Ponciano na tuwing maghahating gabi ay may humuhuning wakwak na parabang nasa labas lamang ng silid niya. Bukod pa sa paghuni ay nakakarinig din siya ng mga kaluskusan sa dingding, malapit sa bintana at may hinang pagsitsit sa labas ng bahay. Basta kung ano-ano na lamang daw ang naririnig ni Lolo na parabang nagdidiliryo ito. Kahit ilang patong nga na kumot ang itakip niya sa katawan, ay hindi pa rin maibsan-ibsan ang panlalamig na nararamdaman niya. Kaya naman pinayuhan ng kapitbahay nilang patingnan na sa manggagamot si Lolo Ponciano. Hindi na nga nagpatumpik-tumpik pa ang kanyang ina. Kagad na itong naghanap na manggagamot. Makalipas naman ng mahigit 2 oras na paghahagilap na manggagamot ay tagumpay na nakahanap din ang kanyang ina. Nung simulan na siyang tingnan ng manggagamot, ay natatawa na lamang itong nagwika ng, "Ikaw naman kasi binata bakit ang hilig-hilig mo sa babae? Ayan tuloy, nasampulan ka." Naguguluhan man itinanong niya ang manggagamot kung ano ang ibig nitong sabihin. Sa simpleng paliwanag ay sinabi ng albularyo sa kanyang hindi naman talaga malala ang sakit niya, gaya ng ibang ginagamot nitong mga nabarang at tinaswang. Pinayuhan siya ng manggagamot na humingi ng tawad doon sa taong nasaktan niya. Hindi na umano nito kailangang sabihin kung sino yon, dahil alam na alam naman daw ni Lolo kung sino ang taong nasaktan niya noon. "Pasalamat ka at nanggaling sa mabait na pamilyang may angking kakayahan sa kaliwa ang nasaktan mo. Ba, kundi pinaglalamayan ka na ngayon, iho. Alam mo, kilalang kilala ko yung itim na presensyang bumabalot sa katawan mo . Kaya kung ako sa'yo, humingi ka na ng tawad para tuluyan ka ng gumaling." Binigyan lang ng paunang lunas na gamot si Lolo Ponciano. Ang sabi na manggagamot sa kanya, ang tanging makakapag-alis lamang ng sakit na binigay sa kanya ay ang pamilya ng taong nasaktan niya. Matapos siyang paliwanagan na manggagamot ay bigla naman siyang binatukan ng kanyang ama at pinagalitan. Dahil sa kahit kailan ay napakahilig umano niyang maglaro ng apoy. Alam tuloy, nakarma ito. Nang matapos na ang gamutang ginawa na manggagamot sa kanya, may kumatok sa pintuan noon. Nang pagbuksan ng kanyang ina, ang kumakatok ay nagulat ito nang makita ang dalagang si Ligaya. "May bisita ka." Maiksing wika ng kanyang ina pagbalik nito sa kinahihigaan niya. Marang tiningnan ni Lolo Ponciano kung sino ang bisitang sinasabi ng kanyang ina. Magkahalong galak at lungkot ang naramdaman niya na makita niya si Ligaya pala ang sinasabi ng nanay niya. Binigyan sila ng espasyo para makapag-usap. Lumabas ng bahay ang manggagamot at ang mga magulang niya para makapag-usap sila ng masinsinan. Nang silang dalawa na lamang ay humingi ng tawad si Lolo Ponciano dito. Alam niyang napakalaki ng nagawa niyang pagkakamali, na sana'y mapatawad umano siya ng dalaga. Tanging pagtango lamang ang naging tugon ng dalaga. Humingi din ito ng tawad at sinabing ito umano ang nagkamali dahil nagpadala ito sa bugso ng damdamin. Nagalit daw kasi kaagad ang dalaga nang hindi man lamang pinakinggan ang paliwanag niya. Malungkot ang mga matang sinabihan siya ng dalagang yun na yun ang huling pagkikita nila. Huwag daw siyang mag-alala dahil kasalukuyan ng inaalis ng ina nito ang sakit na binigay sa kanya. Matapos nila mag-usap at magkapatawaran, umalis ng dalaga noon. Magmula noon ay tinotoo nga ng
Dalagang sinabi niya. Hindi na sila nagkita kailanman. Dahil noong gumaling na siya mula sa sakit ay nabalitaan niya na lamang na